Since I find reverse engineering challenging, I created another video so I can generate more possible scenarios. Now for our example, we have an IP address of 192.55.1.5 and a subnet mask of 255.255.254.0. Now I want you to determine its network ID. So kindly pause this video and try to answer. Now thank you for pausing the video and trying to answer this question. Now in order for us to determine its network ID, we should follow these steps. We should identify the increment. Next is divide the last network octet to the increment. Multiply the result times the increment. Our subnet mask is 255.255.254.0. Now I want you to focus on the 254. Dito sa 254, ito yung subnet mask natin or ito yung part na subnet mask natin kung saan tayo nanghiram or nagnakaw ng host bits para gawin siyang network bits. 128 plus 64 is 192 plus 32 is 224, so kulang pa, plus 16 is 240 plus 8 is 248 plus 4 is 252, kulang pa, plus 2 is 254. So nakuha na natin yung 254. Now our increment is 2, so isulat natin dyan 2. Now after getting the increment, don't forget kung saan tayong octet nang hiram or nagnakaw ng host bits natin. Ngayon tayo ay nanghiram or nagnakaw sa third octet. So para sa second step, divide the last network octet to the increment. Ngayon, ano yung last network octet? Ang palatandaan dyan is yung octet kung saan ka nanghiram or nagnakaw ng host portion mo. Tayo ay nanghiram or nagnakaw sa third octet. Ngayon, sa IP address natin, focus lang tayo sa third octet. Ignore na natin yung iba, which is this one, and yung nasa dulo. So, focus ka lang sa third octet. Now, divide the last network octet. Alin yan dun? Yan ay yung number 1. Ito. So, i-divide mo daw yung 1 sa increment. Ano ba yung increment natin? 2. So, 1 divided by 2 is 0. So, ang sagot dyan ay 0. Ang next step natin is to multiply the result to the increment. Ang result natin ay 0. Multiply by 2. So, 0 times 2 is still 0. So, ano nang susunod? Actually, nakuha na natin yung network ID natin. Ang network ID natin ay 192.55. Imbis na 1, ay gagawin mo ng 0. Imbis na 5, gagawin mo na rin siyang 0. So, ang network ID natin ay 192.55.0.0. So, paano mo nakuha yon? Again, since sa third octet tayo, dito lang tayo mag-focus. Ngayon, lahat ng nasa kaliwa ay kokopyahin mo lang. Kagaya nito, kinopya lang natin. Ngayon, lahat ng nasa kanan, gagawin mong 0. Parang ganito. Now next, what if you needed to know the broadcast address? So, para makuha mo yung broadcast address, kailangan muna nating malaman kung ano yung next network ID or yung susunod na network after neto. So, papaano yon? So, 192.55.0.0. So, ang next network ay 192.55. Since ang increment natin ay sa third octet, so dito tayo magbabago. So, from 0 plus 2, dahil yan ang increment natin. So, 0 plus 2 ay 2. Then that, 0. So, this is the next network ID. So, kung yun ang pinapahanap, ito yung sagot. Now, what is the broadcast address of our network? So, ang gagawin mo lang, -1 ka lang dito sa next network ID. So, ang sagot ay 192.55.1.255. Now, the next question is, what if ang tanong ay before, bago ang network natin na ito? Pwede ba yun? Kasi magne-negative na eh. Ang sagot ay yes, pwede yun. Kaya lang, may pagkakataon na kapag ikaw ay bumalik pa sa before the network ID, may pagkakataon na yung IP address na yon or yung network na yon ay hindi na natin sakop. Pero, pwede yun. So, paano yun? Kung ang pagkuha sa next network ay plus or ipa-plus mo yung increment mo, ang pagbalik naman sa previous network ay minus. So, kung ang papunta sa next network ay +2,
para bumalik ka sa pinanggalingan mo, minus 2 ulit. So ngayon kung gusto mong bumalik sa previous pa, minus 2 ka ulit. So anong sagot natin? So 192.55.0.0 minus 2 is 192. Since 0 minus 2 cannot be, so magbabaro tayo dito and it is still 0, so magbabaro ulit tayo sa 55, so that 54.255.256 minus 2 is 254. So the previous network is 192.54.255.254. Now what is our broadcast? So minus 1 ka lang dito, 192.54.255.255. So ganun lang kadali para makuha mo yung previous and the next network. What if ang kinakailangan is makuha mo yung broadcast address ng next network after ng network mo, which is this one. So since this is our next network, ano pang kulang natin? Ang kulang natin para makuha natin yung broadcast niya is kailangan natin makuha yung next pa sa kanya. So ano ang next na kanya? 192.55.4.0, then minus 1 is 192.55.3.255. Now this is our broadcast address sa susunod nating network, which is 192.55.2.0. Now what if I needed to know what is the subnet 0 of this IP address? Madedetermine mo yon by knowing what is the class of that IP address. Anong class ba ang IP address natin na ito? Ang IP address natin na ito ay nabibilang sa class C. At ang default mask ng class C ay 255.255.255.0. Pero teka, ang given subnet mask natin 255.255.254.0. So parang may mali. Dahil ang default natin ay 255.255.255.0 dapat. Pero dito tayo nang hiram. Bakit ganun? Ang maximum IP address na kaya ng class C ay 256. Ngayon, kailangan natin ng mas maraming host or IP address sa host natin. Kaya tayo napahiram sa third octet. So, pwede ba yun? Actually, pwede yun. Nagawa na nga natin, no? Gagana yan. Ngayon, actually, hindi siya best practice. So, ano ang best practice? Ang best practice, kung kakailanganin mo na mas mataas na IP address, is to change the class of your IP address. So, i-change mo yan into class B. So, palitan natin, gawin natin siyang 172 para siya ay maging class B. So, by doing that, mas okay na yung ating subnetting. Now, for better example of how to determine the subnet 0, let's have another example. Ngayon, para sa ating susunod na example, we have an IP address of 172.16.88.15 and a subnet mask of 255.255.255.240. Now, before getting the subnet 0, I want you to get the network ID and its broadcast address. Now, kindly pause this video and try to answer. Now, thank you for pausing and trying to answer this question. Let us now identify what is our increment. 240. 128 plus 64 is 192. Plus 32 is 224. Plus 16 is 240. So, our increment is 16. Now, divide the last network octet to the increment. Our last network octet is 15. 15 divided by 16 is 0. Next is multiply the result to the increment. 0 times 16 is 0. So our network ID is 172.16.88.0. And para malaman natin kung ano ang broadcast address niya or hanggang saan yung network range natin, kailangan natin kuhanin yung next network. 172.16.88.0 plus 16 ay 16. Then,
172.16.88.15. Our broadcast address is 172.16.88.15 para sa network ID natin na ito. Now, my next question is this our subnet 0? Teka, ano nga ulit yung subnet 0? Subnet 0 is the first network obtained after subnetting. Again, ang tanong, is this our subnet 0? Parang Kasi pag kinuha natin yung before this network, magne-negative tayo So baka hindi na siya sakop nung IP address natin. Now, how to get this subnet 0? Actually, napakadali lang niya. Ang gagawin mo lang is i-revert mo or ibabalik mo siya sa dati niyang subnet mask. So paano natin siya ibabalik sa dati ng subnet mask? Gagawin ba natin yung pag-subnetting natin pabalik? Actually, kahit hindi na. So paano natin malalaman or maibabalik yung original ng subnet mask without computing? Malalaman mo yon by checking kung anong class ng IP address siya. Anong class ng IP address to? This is a class B IP address. Ano ang default subnet mask ng class B IP address? Ang default subnet mask niya ay 255.255.0.0. Now, by doing that, malalaman mo na agad kung ano yung pinakauna na network na meron siya. So, anong sagot? Ang sagot ay 172.16.0.0. Bakit ganun? .0.0? Since 255.255, kung gagawin natin yung ending, kokopyahin lang natin siya. Then, yung mga susunod, .0 na. So, the remaining will be zeros. Our subnet 0 is 172.16.0.0. So, hindi pala ito ang pinakaunang subnet na meron tayo. Ngayon, kung ito ang mga naging sagot mo ay congratulations at nakuha mo ang tamang sagot. Now, my next question is, what is the first usable address of our network? Ang network natin ay 172.16.88.0 hanggang 172.16.88.15. Ngayon, bago tayo magpatuloy sa pagkuha kung ano ang first usable address, i-define muna natin. Ano nga ba yung first usable address? So, pag sinabing first usable address, yung una, yung pinakauna. Ano yung una? Yung unang usable. Pag tinagalog natin yung usable, pwedeng gamitin. Pwedeng gamitin saan? Pwedeng gamitin sa mga devices natin. Usable IP address. So, hahanapin natin yung unang IP address na pwedeng gamitin sa mga device natin. Again, ito ang range ng network natin. So, pag sinabing range, magsisimula dito hanggang dito. So, lahat ng nasa pagitan niya kasama ito ay part ng network natin. So, kung isusulat natin yan isa-isa, 172.16.88.0, then 172.16.88.1, 172.16.88.2, 172.16.88.3, 172.16.88.4, 172.16.88.5, 172.16.88.6, 172.16.88.7, 172.16.88.8, 172.16.88.9, 172.16.88.10, 172.16.88.11, 172.16.88.12, 172.16.88.13, 172.16.88.14, 172.16.88.15. Again, this is our network ID and this is our broadcast address. Uulitin ko, yung network ID at broadcast address is not usable. Hindi pwedeng gamitin sa mga devices natin. So, ang tanong natin, what is the first usable address sa network natin? So, kung ito ang unang IP address natin is not usable, so punta tayo sa pangalawa, baka siya ay usable. So, this is usable IP address. So, kung ang tanong ay what is the first usable address, ito ang sagot, 172.16.88.1. So, paano sir kung what is the 10th usable IP address sa network natin? So, kung 10th, so kung ito ang una, so ito ang pangalawa,
pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam, pang-sampu. So ito ang pang-sampung usable IP address. So 172.16.88.10 is our 10th usable address. So paano kung ang hinahanap is, for example, what is the 200, no? Pang 200 na usable address. So kailangan ko rin ilista to. Actually, kung ikaw ay nahihirapan gumamit ng formula, pwede mong gawin na ilista mo hanggang 200 or gawin mo na lang yung formula natin. Ano ba ang formula? Ang formula is from your network ID, which is this one, plus kung pang ilan yung hinahanap. Kung pang 200 ang hinahanap, so 172.16.88.0 plus 200 is, ayan, so ang sagot ay 172.16.88.200 because 200 plus 0 ay 200. Ngayon, paano naman kung ang tanong ay what is the last usable IP address in our network? So kung ito ang huling IP address natin, ito bang sagot? This is a broadcast address. And again, ang broadcast ay hindi usable. So kung hindi yan usable, try mong bumalik ng isa. Baka yon pwede. So 172.16.88.14 is not a broadcast and it is not a network ID. So siya ay usable. So kung hinahanap ay what is the last usable address in our network, ang sagot ay 172.16.88.14. So papaano kung ayaw ko nang gumamit ng listahan na to? Paano yung formula? Ang formula is get the broadcast address minus 1. Ganun lang siya kasimple. Minus 1. So 15 minus 1 is 14. Kaya yan ang sagot. So kung yan ay 200 minus 1 is 199. So ganun lang kadali kung paano kuhanin yung first usable address, second, 15, pang 50, the last usable. Ngayon, meron akong katanungan. What is the fourth IP address in our network? Ano ang pang-apat na IP address sa network natin? So kung ang sagot mo ay 172.16.88.4, mali ka. Ano bakit? Eh di ba 0 plus 4 is 4. So ito yung sagot. Pero teka, ano ba yung tanong? What is the fourth IP address? Anong pagkakaiba niya sa tanong kanina? Ang tanong kanina ay usable address. Ngayon ang tanong ngayon ay what is the fourth IP address? So tignan natin, isa-isahin natin para hindi tayo malito. So this is the first IP address sa network natin. This IP address is a network ID. Pero take note, ito ay still IP address. So counted siya. Kaya lang hindi siya usable kanina, kaya hindi natin siya binibilang. So this is still counted. So 1, 2, 3, 4. So ang sagot ay 172.16.88.3. Kung ang hinahanap is what is the fourth IP address in our network. So ano ang pang-apat? So ganun din kung tinanong ay what is the last IP address in our network? So ang last IP address is malamang ito. So 172.16.88.15 at nagkataon na ang last IP address natin ay hindi usable and it is a broadcast address. Again, ang network ID at ang broadcast address ay still IP address. So what is the formula na pwede nating gamitin? Kasi kung pang 200 IP address ang hinahanap, so kailangan mong install lahat yun. So pwede mong gamitin na formula is from this network ID plus kung ilan yung hinahanap. So kung 200, so network ID plus 200 minus 1. So 0 plus 200 ay 200 minus 1, 199. So kung panghahanapin mo ay pang 200 IP address, 172.16.88.199. Clarification lamang, kung ito ang given nyo at pinahanap sa inyo, what is the 200 IP address in this network? So ang sagot doon ay wala. Okay? So for the sake of example, binigay ko kanina yung computation using this example. Pero kung ito ang magiging tanong, at hahanapin ang pang 200. Kung mapapansin nyo, hanggang 15 lang tayo dito. So yan lang ang sakop natin. So kung pang 200 ang hinahanap, ay wala. So wala po yung pang 200 na IP address sa network natin na ito. Because sa range natin, from 0 up to 15 lamang tayo.
I hope that this has been educative for you and I'd like to thank you for watching. And if you are new to this channel, please don't forget to click the subscribe and bell button. So paano? Hanggang dito na lang tayo. Kita-kita na lang tayo sa mga susunod pa nating mga video.